Naka-bypass yan. Naka-engage yan. Naka-process. Magandang araw sa inyo lahat mga amigo. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Abiebay Mini Sounds. Ngayong araw mga amigo, magsa-sound check ako gamit ang aking bagong processor na BBE Maximizer. Ang setup natin mga amigo is full range. So gumamit ako ng dalawang 3-way D15 speaker. So gamit din tayo ng mixer, equalizer at isang integrated amplifier. So, sa connections nito mga amigo, ipapakita ko at ipapaliwanag ko sa inyo para sa mga nag-uumpisa sa mini sound system. Bago yan, shoutout po sa lahat ng nanay at magiging nanay. Happy Mother's Day po sa inyo lahat. So, paano mga amigo? Stay tuned. Let's go! Ito yung setup ko mga amigo, ipapaliwanag ko lang. So simula sa audio source, going to mixer, gumamit tayo ng cellphone via Bluetooth, mixer to equalizer, then equalizer to maximizer, maximizer to integrated amplifier. So yung iba, ginagawa po, from mixer, nauna papuntang maximizer, then going to equalizer. Sa akin, sa opinion ko mga amigo, si equalizer kasi is boosting, no? So, papuntang maximizer, i-enhance niya, no? So, i-correct niya na yung frequency papuntang amplifier. So, yun yung opinion ko, no? Kasi yung iba ginagawa, nauna si maximizer, which is pwede din naman, no? Pwede din po yun. Pero sa akin, mauna muna si equalizer papuntang maximizer, no? Boosting, then correction ng frequencies, then papuntang amplifier. So yan mga amigo, sana may natutunan kayo. Ngayon punta naman tayo sa connections. So mga amigo, so ito na yung connections natin. So mag-uumpisa tayo sa mixer. So, i-connect nyo yung cellphone nyo via Bluetooth. Then, out naman ng mixer, papuntang equalizer. So, ito yung connectors na gagamitin natin. Mono PL to male XLR. So, sa main out, i-connect natin ang right channel and left channel. So, ito yung dulo mga amigo. May label po ito, no? So, papunta ditong equalizer. So sa equalizer mga amigo, ang channel 1 is left channel, channel 2 is right channel. So i-connect natin to sa input mga amigo. Yan, channel 2 input. Okay, so may connection na tayo. Ngayon equalizer to maximizer naman. So gagamit tayo ng connectors na female to male XLR. Okay, so from out ng equalizer, no, channel 1 and channel 2, going to input ng maximizer, channel 1 and channel 2. Okay, so input channel 1, ay output channel 1, sorry, output channel 2. So ito yung dulo mga amigo. So ito yung channel 1, kukonect natin sa input ng maximizer. Yan. Then, ang channel 2, input din ng maximizer. So, yan mga amigo, sana nasusundan nyo. Ngayon, out naman ng maximizer, channel 1 and channel 2, going to integrated amplifier. So, ito naman po yung connectors na kailangan natin. Female XLR to RCA. So, muli, ang channel 1 is left channel, no? Channel 2 is yung right channel. Okay? So, connect natin dito mga amigo. Left channel, channel 1, right channel,
channel 2. Sa out na po itong mga amigo. So, papuntang integrated amplifier. Ayan. Right and left. So, yan ang connections natin mga amigo. I-review ko sa inyo. Out ng mixer. Going to input ng equalizer. Then, out ng equalizer. Going to input ng maximizer. So, yan mga amigo. Dalawa po yung tinuturo ko. Then, out ng maximizer. Going to integrated amplifier. So, ngayon, ikakabit ko na yung speaker mga amigo. Ito sa kabilaan, then magsa-sound check na tayo. So, stay tuned mga amigo. At ito na mga amigo, naka-ready na. Sound check na tayo. Magkakaalamanan na. So, muli, shoutout kay Boss Lodi, DJ Christian Naive. So, permission to you, sir. Play natin. So, itong sound check mga amigo, ito yung normal. Yan. So naka-bypass pa yan mga amigo, no? Yung maximizer natin. So, yung sa normal na out niya, naka-bypass pa si maximizer, malakas na, no? Check! Ngayon, testing natin mga amigo, no? Yan. Testing natin na naka-engage, no? Sorry, hindi pa pala natin adjust yung knob. So, balance yung bass. Yung tweeter, gawin natin 1 octave. Yan. Engage natin mga amigo. Pakinggan nyo mabuti. Laki ng laki ng pinagbago. Manda lalo ang bass. Meaning lalo yung tweeter. Yan. Off natin. Parang nanghinal tuloy yung yung dating setup ko So, very satisfied mga amigo. Ang ganda ng pinagbago. On natin ulit. Patayin natin yung mga bass. Yun, no? Linis mga amigo. Angat natin yung bass. Tingnan nyo yung difference sa mga amigo. Nakapatay yung mid-high tweeter. Sarap. Ayan mga amigo yung volume ko. Collapsing, no? Bypass natin.
sa maximizer. Tapos na. So, second sound check tayo. Let's wander the rocky trails of Mount Taculao, Zambales. Ito naman. Yun. Yun, mga amigo. So, yan yung normal, no? Engage natin ulit. So, gumanda yung bass, gumanda yung high natin. Yun, no? Na-enjoy ko masyado mga amigo yung sound test. So, pasensya na kung medyo mahaba ang video, no? Yan. Naka-bypass yan. Naka-engage yan. Naka-process. Natin ng konti. So, yun mga amigo. Ang laki ng difference pag may BBE maximizer, no? So, lalong luminis ang tunog, lalong lumakas ang bass. Yan, yung normal mga amigo. Nangingiba po yung kalansing mga amigo, no? So, depende sa setup nyo. Yan, halos ang setup natin is balance pa lang, no? Pero ang ganda na ng tunog. So, yan mga amigo, natapos na po yung ating sound check, no? At maraming salamat po sa inyong suporta at sa panonood. So, ito na po, na testing na natin, no? So, very satisfied ako sa kinalabasan. Abangan nyo mga amigo, by next week siguro, magsa-setup ako ng full setup, no? Gamitin natin itong RCF box ko. So, ngayon kasi mga amigo, maya ayusin ko yung rack stand ko. Kasi hindi na po kasya yung mga processor at saka amplifier. So, mag-a-adjust ako. So, hanggang dito na lang po yung aking video mga amigo. Maraming salamat po.